welcome to KitZhen TV. Ngayong araw ay aking lulutuin ang request ng nanalo sa nakarang 500 peso Friday weekly giveaway. Ito ay ang chicken sisig. Mamaya ay malalaman nyo kung sino ang maswerteng nanalo sa 500 pesos. Tara na! Narito ang mga ingredients. 1/2 tablespoon salt, 1 ground black pepper, 4 cups or cubes butter, 2 stalk green onion, 3 pieces chili, 1 piece onion, 1 piece lemon, 1 piece red bell pepper, 2 pieces eggs, 4 tablespoon mayonnaise, 3/4 kilo breast chicken, 1/2 kilo chicken liver, at bawang. Ngayon ay umpisahan na nating prituhin ang chicken ng 6 minutes bawat side. Ayan, luto na. Ngayon ay atin namang isunod ang chicken liver. Atin naman itong lutuin ng 3 minuto. Kapag naprito na, ay handa na natin itong hiwain. Then, atin nang igisa ang mga sumusunod na ingredients. Una, bawang, sibuyas, salt, ground black pepper, then chicken breast and liver. Lutuin ng 1 minuto. Ngayon ay atin nang ihanda ang sizzling pan at lagyan ng butter. Pagka na-melt ng butter, ay atin nang lutuin ang itlog. Pagkatapos nito ay ating set aside.
At isunod ang chili, red bell pepper, at chicken and liver. Then, lagyan ng mayonnaise. At ipaibabaw ang nalutong itlog. Ayan, luto na. Heto na ang chicken sisig. Tikman na natin. Mukhang masarap. Tama. Tamang-tama sana pag may kanin. Diba? Wow, mukhang masarap. At may spring onion. Ayan. Ayan, nilagyan ko ng super sarap. Tikman na natin. Super sarap. Mas masarap sana pag may kanin. Pero super sarap talaga asin. Proven. Tikman ulit natin. Ang maswerte nanalo ay si Congratulations! May chance pa rin kayong manalo ng 500 pesos. Kung paano sumali, sundin lamang ang mga mechanic. Don't forget to click the like button and subscribe. Thanks for watching. Bye!